Salamat Panginoon sa iyong puna. Misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog. Laging tapat at laging tugon. And welcome sa satuyang magayon marayrahay na programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP ngunyana daw ning Webes petsa 24 kang bulan ning Marso 2022. And mga tugang sana yaon kamo sa maray na kamugtakan at ngunyana hapon kadakol na naman kitang mauukudan lalong-lalo na sa pabuhay-buhay. Mahapot ka mo, ano bang maikakarahay sa satuyang buhay? Sa mga ikakarahay sa satuyang buhay, mga tugang, ay mag-iwas, maglikay sa anumang masama. Yan, ingatan ta, iwasan natin anumang masama. Iwasan natin na tayo ay maging kasangkapan ni Satanas, ng Diablo, ng masama. Kasi ang masama naman nito minsan nagpe-personify ini. Dito talaga mahilig. Ano ba talagang itsura niyang demonyo, Father Boots? Nakakita ka na ba ng demonyo? Nakakita ka na ba ng Diablo, Father? Alam mo, ang Diablo, hindi naman yung may buntot. Hindi naman yung may sungay. Kadalasan kasi sabihin natin, pangit. Yan. Kaya pag nakakakita kayo ng pangit na ugali, pangit na buhay, pangit nga. Pangit. Yan po yan. Kaya pag makita natin ng pangit, masama, yung pangit ba? That's evil. Okay? Kasi sabi ni Father, ang demonyo daw yung mayroong buntot. Sorry. Ay, mga tugang, dipisilan talaga. Pagkatapos magtarantulos. Angel, dipisilan baga. Patay na mga tugang. Ngayon, hindi, si Satanas, dahil man ang apod nga ni kan, it will appear, evil will appear to be good. Kasi nobody desires what is evil. Nobody desires what is good. Okay? Only people desires, ginugusto ng tao ang isang bagay if it is only good. Even it appears to be good. Okay? Para sinasabi natin, yung sugar-coated. Para sinasabi, uniho, sabihin ka na mahamis, pero mahamis pala sa primero. Okay? Kaya minsan baga, problema sa mag-asawa. Lalo na nagkakaroon na igwaning ibang tawag nito? Ibang partner, iba na, ang nangyari diyan, mga tugang, masasabi ta na, ay, ang problema, sasabihin, ay, maugmaugmaug ka muna, pero pa later on, delikado yan. Ang kapalit niyan ay, sabi natin, pleasure, una, and then pain. Okay? Then, simula siguro comfort, siguro pa comfort ka muna, pagkatapos yan, suffering. Okay? So, mag-ingat po kita. Ang demonyo, dahil man nagpapahiling sa tuya na pangit. Nagpapahiling imperimen, magayunon. Okay? Pero, hidden, nakatago pala, yan ang delikado. Nakatago. Yun, delikado mga tugang. Ayan. Kaya mag-ingat kita. Kasi, minsan, madali ba kitang madara? Sinasabi, matatamis na dila. Yan, delikado yan. Matatamis na dila. Pero pala, pagkatapos niyan, nakatalikod ka, hindi na matamis na dila. Manghang, hindi lang manghang, mapait na dila. Delikado na yan. Okay? Mga tugang, iyan sa tuwing pag-urulayan. Paano talaga, Father, natin maiiwasan? Paano talaga natin masusugpo ang kasamaan? Hindi gumawa ng mabuti, sabi nga,
resist evil. Okay? Sinasabi, labanan natin ang masama. Okay? Palitan natin ng mabuti ang masama. O, paano yan? Okay? Sa pamamagitan ng pag-isip, paggawa, at gusto ng mabuti. Depende kasi ano bang nasa isip natin ngayon. Okay? So mga tugang. Kaya anyway, bago kita magpadagas ko sa tuyang programa, ang sa tuyang pag-urulayan ang manunungod sa yung nga niyan na paano ba naaalihan ang isang tao? Alam mo, Father, may na-possess duman ng demonyo. Alam mo, tawagin niyo si Father Naga. Si exorcist kang sa tuyang diocese. Pero alam mo, nang kita bininyagan, in-exorcise kita. Natandaan niyo ito? We were exorcised. Siguro kung kamo ay talaga nagmamasid, we were exorcised. We were freed from Satan through original sin. Okay? Of course, but the effect of original sin, the inclination, nandun pa rin yan. Okay? Parang sinasabi na din manahali sa inclination. Kasi yan ang satuya na may papel kasi yan eh. Para sa ganon, we can practice the virtue. Okay? So, dahil may freedom. Yan ang kalayaan. O kung halin ang masama, di wala na. Kaya sabi nga, pagpipili lang naman yan eh. Anong pipiliin natin? Mabuti o masama? O kung kasi may pinagpipili tayo. Tandaan natin na si Lucifer, anong pinili niya? Hindi yung kalooban ng Diyos, kundi yung gustong niya. Yan. Okay? Anyway, mga tugang, sige mga jeep mo na kita bago kita magpalagos ka sa tuyang programa. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos na makakaman, asin mamumuton, minadulog po kami sa imo bago kami minapoon kan sumuyang programa Maray na Hapon. Naghahagad po kami ng bendisyon, ng pagpapala na kasangkapanin po ninyo kami, lalong-lalo na ang himpilang ito ng DCGB. Kasangkapanin po ninyo na maging tagapagbalita, tagapagpahayag, tagakalat ng kabutihan, kaligtasan at katotohanan. Kasangkapanin din po ninyo kaming lahat. Lalong-lalo na bendisyonan po ninyo ang may-ari ng himpilang ito, ang nangangasiwa, ang lahat ng mga nagtatrabaho, lahat ng mga tumutulong sa himpilang ito. At lalong-lalo na Panginoon, ang mga taga-subaybay, tagapakinig, tagapagtangkilik ng DCGB. Na iluyo po ninyo kami sa masama, sa anumang disgrasya. Kasangkapanin po ninyo kami na kami palaging magkaroon ng tapang at lakas ng loob na sundin lagi ang iyong kagustuhan. At kami ay mamuhay sa iyong mabuting balita, mabuting salita. Tulad ni Maria, na sinunod niya ang kagustuhan ng inyong Ama. Kaya kami nananalangin ng memorare. Alalahanin mo o kabanal-banalan Birhen Maria na walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami ng mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, bagkus kami iyong dinggin at kawaan. Ang lahat nito ay hingin namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, mag-break muna kita. Parang sa ganun tayo po ay maghanap buhay. Ang oras niyan ay 15 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. Sakit sa sikmura, nasolusyonan dahil sa pag-inom umaga't hapon ng mixed and herbal coffee. 60
56 na po ako. Ay, dati po, sumasakit yung tiyan ko. Yung next team, nag-try ako. Mabuti na po. So, nakatulong na po ako ng ayos-ayos. Subukan niyo para masubukan niyo rin. Kaya ito po si Edgar de Gurmano, taga Bulabu, Sorsogon City. 56 na po ako. Pruweba ng Mixed Herbal Coffee, ang ating kape, herbal at natural. Walang coffee creamer. Ang Mixten Herbal Coffee mabibili sa Doc Alternativo Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Mabibili na rin ang Mixed Herbal Coffee sa mga tindahan, butika at supermarkets. Ito po si Susan Roses. Ano man ang hanap sa butika, hanapin ang check ng RightMed. Pag may check, dekalidad na kayang bilhin. Pag may check, that's the right one. RightMed, 2 dekada ng tiwala at alaga. If symptoms persist, consult your doctor. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa itong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante, kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom kay vitamin C as in zinc sa Oroaldao, mag-ATC Vitasync na sa Oroaldao. ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drug Stores, Watsons, South Star Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drug stores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drug Stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Ang sarap-sarap, nakaka-relax, bawat higop, dala ay lakas. Kapag gamit po ako ng Mixed 10 coffee, nawala po yung pagka-acidic po ng 10 ko. The best po talaga ang Mixed 10 coffee kasi nawala po yung acidic. Ang ating kape, Mixed Herbal Coffee. Ang Mixten Herbal Coffee mabibili sa Doc Alternativo Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Mabibili na rin ang Mixed Herbal Coffee sa mga tindahan, butika at supermarkets. Yaon na si Nonoy, Nonoy Cap Salceda. Padabaan kang tao, si Adrian Salceda. May puso sa pagserbi, totoong matinabang.
Digdi sa Pulangi kay Nonoy Cap Salceda. Digdi sa Pulangi, Salceda, sa kalusugan, sa edukasyon, sa turismo, agrikultura, sa infrastruktura pa. Nonoy Kapistado na mahigos na servidor, malalao man yan si Adrian. Yaunaan sa tuya mahatotin, pag-asenso asin, ayuda pa sa mga negosyante, mga trabahante. Si Nonoy Cap, yaon permita, tabanganan, kabataan ni Nonoy Cap Adrian. Digdi sa Pulangi may progreso, digdi mapuunan, pag-asenso kay Nonoy Cap Adrian Salceda. Mga tugang, balik po kita giraray sa satuyang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. At gusto kong basahin ang text message ni 2787. Father Butch, Diyos Maray na Hapon po sa Gabos na paramati sa number 1 DCGB staff station. God bless po sa lahat. Dakol po kami digding nagmamati. Thank you very much po sa mga kaibahan ni 2787 sa pagdangog nindo So pwede ka mo mag-message sa kuya, ahapot ko sa indo mga tugang paano ta malalabanan, madadaog ang demonyo. Yan paano talang madadaog. O sabi mo, Father, dahil madadaog ang demonyo. Si Saya magsabi, Father, dahil ko madadaog ang demonyo. Alam nyo, madadaog ta ang demonyo. Kita, sabihin, Father, anong kapangyarihan mo na may kapangyarihan ka sa demonyo? Ang kapangyarihan kang tao, parang madaog ang demonyo, ay na kay Kristo. Yun. Alam mo mga tugong kung bakit ko palaging dinarasal itong panalangin kay San Miguel Arcangel tuwing tayo nagtatapos ng programa? Dahil talaga ang demonyo yaon. Siguro dinidemonyo ka na naman niya sa kataid mo niyan. Halimbawa, sa isip, malawag ang demonyo. Naglalawag sa isip ang primero. By the way, parang sabi nga, madaog ang kalaban. You must know the enemy. Pag hindi mo aram ang kalaban mo, ipisil. Ano ba so nangyayari kay itong COVID-19? So primero baga, dahil na aram ko anong gigibuhon itong pag-abot kang COVID-19. Pero maray na sa mga eksperto, pinag-adalan ninda so galaw kay ning virus na ini. Arog ba? Adalan, tag-adalan. Yan. Aramon. Yan ang importante. Kaya aramon. Kaya ang importante mga tugang, aramon ta. Okay, may tawag si Manay-Sol. Manay-Sol, good afternoon. Okay, sandali. Okay, good afternoon. Po sa mga paradangog naman. Anong nadawag mo sabi ko sa programa tangunyan na hapon na kung paano ta labanan ang kademonyohan ta minsan demonyo man kita, demonyita, demonyito. Ano paano ta labanan iyan? Paano kita maging demonyito, sabi, "Oy, ikaw demonyo ka." Oy, minsan nadawag yung baga sa iba. Ano paano ta labanan iyan, Manay-Sol? Ito po nagtataram na, "Oy, demonyo ka." Siya ang demonyo. Kasi, nasasawad niya ang demonyo. Tama yan. Opo. Pero kung gusto mong mahali ang demonyo sa saya, sa sarili mo, magpupuntan sa sarili mo. Tama. Salit na sabihin ng demonyo ka, ay, ang Diyos nakikita ko sa iyo. Yun. Diyos ko. Tama yan. Siya ang demonyo. Dahil dumaan sa pitutaraman niya. Yaw na demonyo. Siya ang nagpatalo sa demonyo. Daog siya. Ikay po ang kontrol niya po ang sarili niya. Yung nga po ba yan? Tama yan, Manay-Sol. Alam mo, Manay-Sol, sa napag-ulayan tangani, alam mo baga, kung si Saing pig-apod mo, minadulok ba ko niyo? Iyo po. Halimbawa, sinabi mo, Diyos ko, madulok ko sa imo ang Diyos. Pag sinabi mo, demonyo ka, di madulok sa imong demonyo.
O magibo ka kibarao, so sa animot mo, so Yun sa nga isip ni, mo, pito ka yun. mo demonyo. Kaya depende kung si, So demonyo ba kung sumaal na Diyos? kaya depende Manaysol, kung si Say ang aapudon mo talaga. Opo. Pag inapod mo si Lord, natural yaon si Lord. Pero dahil mo mahiling si Lord, kasi Diyos Spirit baga si Lord. Oh, di mo man baga nahiling ang demonyo. Dahil man ganun ang hiling. Pero magibo ka ng kademonyo ang nabigasabi. Oh, human. Yun, sabi nga kasi Ang Diyos naman po, ang Diyos naman, kapag inapod mong yaon sa imo, ang isip mo maray-rahay, magibuki maray sa kapwa mo. Kaso para sa Diyos, iyon ang nagbubuot ng isip mo. Control. Sabi nga, control. Kinontrol mo. Kinontrol ka man ni Lord dahil nag-control ka. Ayun, tama. Oo. Nasa tao lang po naman yan eh. Nasa samuyang tao. Sa tuyang tao. Sa tuya. Kaya ba na ako dyan, Manaysol? Minsan ako nadidemonyo man ako, Manaysol. Pa? Nadidemonyo man ako. Pero pag ako, alam mo, Manaysol, ang pigigibo ko, Manaysol, pag nadidemonyo ako, halimbawa, may kademonyo, bakit tagamus? Pero alam mo, ang parang malabanan ko ang demonyo, sabi ko, Hail Mary. Takot ba kasi ang demonyo kay Hail Mary? Kasi naapakan niya yung ano, di ba? Oh, pangako sa Genesis chapter 3. Oh, tama 'yun. Oo. Ayun, tama yan. Kaya, tikay puhan, ganing matarangkilo ang sadiri mo, kontrol kang sadiri. Dahil magdaramki, kontra sa kapwa, dahil magmurga, dahil pagodaw. Kasi ang pigmuda man, sadiri mo, kasi pari mo ito tao, pigda lang ng Diyos. Tama. Mapito na lang ng demonyo. Dahil mo pigmuda sa ito, pigmuda mo ang sadiri mong buhay. Parang sinasabi, echo. Ay ba, alingaw-ngaw. Oh. Alingaw-ngaw nga. Kaya, mag-control. Kontrolan ugali, kontrol ang dila. Di magparampi mga malaswa. Kasi, ikaw ang magkakasala, ikaw magtataram na demonyo, kung ano-ano. Ikaw magkakasala, wala itong kasalan. Pitutaraman mo, nasa Diyos ito. Manaysol, sabi ni Kuya, ni 2787, Father Boots, ang devil po para sa ko, magdadaog ka kung permi kita mag-pray sa Holy Living Spirit na tawang kita ng wisdom at pakusugon ang faith. And the more we pray, tao na touches her heart. Okay, tama yan. Pag ikaw nag-pray, yaw tayo mo si Lord. Mawawara ang demonyo. Kasi ang demonyo, before pa si Jesus Christ, di ba? Demonyo na yan. Tama yan. Kasi tininteran niya ni si Jesus baka ang demonyo. Ompo. Tapos baga, may kasabihan baga, ulitin ko lang sa mga kanino sa pagsabi ko. Iyan baga, binilaan ni Lord. Tinawan siyang kondisyon. Ikaw demonyo, tatawan tagaki, kondisyon. Sige, malawa ka, maglibot-libot sa kabilungan kang ginaman, pero may kontrata kita. 1,000 taon kang magtitintar sa bilog na kinaban. Parang alam mo, may purpose bang baga? 1,000 taon, kulungan ta ka na, abang buhay. Di ka man, di man gagaganon. Kasi Diyos itong nagaano sa iya. Nagsugo. Kasi ang ano baga Manaysol, ang sinasabi kasi, ang demonyo, dahil man, ang sabi nga ni, sisay ang naglikha ng demonyo, bako ang Diyos, bako niyo? Kaya ang mas makapangyarihan dyan, ang Diyos. Kaya, ang tanda natin, the devil is the angel that has fallen. Pareho sinda anghel. Kasi gabos baga nilikha ng Diyos. So in other words, dahil ang demonyo, hindi man siya ang lumikha sa sarili niya, siya ay pwedeng, kaya pinarusahan ang anghel ng Diyos. Bako niyo? Kaya ayan nangyari duman. Kaya naging demonyo siya. Oo. Kaya ang naging demonyo kaya, baga Manaysol nagsunod. Sabi niya, I will not serve. Non serviam. Okay, di ako masunod sa Diyos. Gusto ko, kaya nga baga, ang number 1 kan kademonyohan, ang tawong nadidemonyo, ang primero kan, ang primerong ugali na yaon sa iya, kayabangan. Yan. Kasi mayabang si Satanas eh. Si Lucifer mayabang pero matalino yun.
Mayabang. Talino, opo. Oh. Kaya ang kaya nga si Lucifer, o ang kademonyuhan, takot sinda sa pagpapakumbaba. Kaya pag may nagpapakumbaba, talo yung demonyo. Sinda ang demonyo, abot yun ang pakumbaba. Dila, Yun. nakaubusan ng demonyo. Yan, yun. Opo. Kaya ang gibong kayan, saro lang. Saro lang ang agihan. Di magkiling sa too. Di magkiling sa wala. Straight lang. Going to straight. Focus lang. Focus. Focus on God. Opo. Going to straight. Going to God. Yun. Straight. Straight. Yun. Agihan mo. Opo. Diretso sana. Di magparaliko-liko. Opo. Di para liko-liko. Difícil ba ka? Maabot mo ang gusto mong abuton Iyo. sa buhay mo. Iyo. Anyway, Marisol, mababreak mo na kita pa. At yun, apod ka ginari tayo. Okay, thank you very much. Yung mga tugang talaga, ang importante talaga sabi nga ni Marisol. Diretso sana, di ko para kiling-kiling, tabaka makiling ka. Importante mga tugang na nakapokus ka sa kagurangan. Yan. Anyway, mag-break mo na kita, Pabalik ginara sa inyong lingkod pagkatapos kan mga paalala. Ang oras mga tugang 32 minutos makalipas ang alaw na ning hapon. Ang oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Yun nila, pagbibili ng gamot, dapat yung subok, trusted at di kalidad. Alagang tunay, alagang Pilipino, alagang Unilabian. Break time muna. Don't forget to level up your brakes with Coke Panalo Brakes Promo. Forteplex, wag KSB, wag kulang sa B vitamins. Bulan na ning Marso, panahon na naman ng mga kasulo. Uya ang mga importanteng tips para makaligay sa kasulo. Irayo ang lampara o kandila sa mga kurtina. Naipagsindihan ang mga ini sa may bintana. Electric fan o sa lugar na harani sa mga aki o atama na hayop dahil ang tabaka matumba ang mga ini asin padagos ng magkaraba. Dai magsaray ning madaling magsilyap o magkalayo ng mga kagamitan sa harong. Siringkan gasolina, alkohol asin pintura. Ang fire prevention tip na ini hatod sa Indo kang Good Valve Cement Corporation, makers of Mayon Cement, DPWH Regional Office 5, asin kan stasyon na ini. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1,500 for 25 Mbps. Fiber X 2,500 for 75 Mbps. Fiber X 3,500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4,500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7,000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge your fiber internet now. Kung Joey Ikan albay sa iyong inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIO, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medical, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan,
katawan, mga patinampo sa lambang banwaan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan, mabuot na kongresista. Kong Joe. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol ang palatuntunan, Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan, maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan, magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips, at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan, mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan, dito sa DZGB. Ang Tabados kita sa tuyang marayrahay na programang Maray na Hapon, at sa tuyang aning pinag-urulay mga tugang paano ta madadaog ang sa tuyang kalaban na inaapod tang demonyo. Ano ang kademonyohan na yan? Ano? Nag-text sa kuya si sandali. Hello? Hello? Sino po ito? Father. Yes, good afternoon po. On the air po kamo sa DCGB. Opo. Ano pong masishare nindo? Tungkol sa halimbawa kasi sabi nga ni ang importante ka paano ta madaog ang kademonyohan kang kademonyohan kang tawo o digdi sa kinabahan. Paano tabi? Karat po sa Father, sa pribilehong ipinauna man ni Lord, hindi siya sa pagbaklay. Iyo. Kung isipin ka, Father, sa uruan daw, dakulang itong evil spirit sa palibot na. Tama po kamo. Sa kuya po, Father, nakaukul po ako sa mama ko, sa mother ko, na tabi. pag may malain ngayasan sa pagmati sa sarong tao, Tama. o ipapalagit ka, nagay ka man nakataano, Iyo tabi. nagpapakumbaba ka na, Iyo tama. magkaroon ko siya na in Jesus' name, Tama. cast with evil spirit Yan. from me or what. Ulitin mo tabi. Ano tumagayon sinabi mo? Ano sasabihin pag halimbawa talagang medyo arog? Ano in Jesus? Ano sasabi? In Jesus' mighty name. Yeah, in Jesus' mighty name. Spirit away from me. Yun. Palayasin tang demonyo. Tama yan. Kasi sa ngalan ni Kristo, takot sila sa ngalan ni Kristo. And then po, minakanta po kantang Hail Mary, full of grace. Iyo, yan tama. Magayon nun. Iyo, tama iyan. And then po, pagtuuran ko man sa mga ati ko man po,
tanso. By the blood of Jesus. Magayon If niya. you repeat ito, demons will have to flee. Yung by the blood of Jesus, alam mo, takot na takot ang demonyo sa kamatayan o sa dugo ni Kristo. Kaya ayaw nilang mamatay si Kristo. Kasi pag namatay si Kristo, madidawg na sinda. Ako kaya, Father, kung i-story ko sa inyo, looking kahit po, Father, na kung nila mo akong ma-counsel, niharap, that kung mga Father akong inagyan na because of prayers, Opo. because of paniniwala ko po si Lord, talaga kung madali naman ko po akong madaog, wala naman po ko akong magdalo. Sa kita baga po, kung siguurihan kita, pwede man baga po kita makambibuki mga bagay na laro kita masurong kami. Ibigit-ganit naman. So, nakalihan kita, ano kita sa inda, maigwang. Pero no, talaga po, Father, ang number one, na isa naka-angkor si Lord. Iyo, tama yan. Naka-angkor si Lord. Tama yan. Tama po kamo. Si Lord nga rin nila po, maski inano siya, ay, excuse me, Father. Mahiling ko po sa 15 secret tortures ni Lord. Grabe ka lang po ang ginigo sa iya. Ay, grabe talaga siya itong parabadulan siya nga ni iyo. Inadal nga pa po. Tawad. Tawad sama niya. Iyo. Okay. Father, thank you very much. Thank you po, Manay. Yes, thank you po sa pag-upload. Iyo, tabi. Thank you to 787 sa imong talagang pag-sharing. Salamat po sa imo talaga. Importante ni. Sabi ni 811, nag-text din si 811, sabi niya, good PM Father Bruce, napakaamo, mabait ang mukha ni Putin. Favorite niya po kantahin ang Blueberry Hills. Ang evil advisor niya ay 110 members ng mafia. Alam mo, talagang importante mga tugang ang pagpapangadji. Kasi sabi nga ni, saka yung prayer and fasting. Yan ang talagang sa tuyang gibuhon. Kasi yan ang aramunta mga tugan. Kasi ang demonyo kaya, di talaga, sabi ya, di talaga mapadaog dae yan. Pero madadaog ta. Di talaga mapadaog iyan. Pero hindi nangangahulog ka na di mapadaog, di madadaog. Yun. Madadaog mo yan. Okay? Kaya sa ngalan ni Kristo. Kasi nga, totoo, sometimes God allows evil to happen for us to be tested. Gabos man baga? Gabos. Si primerong tao digdi sa kinabaan, si Adan sa si Eva, was tested by the devil. Okay? And then, later on, he was accused by the devil. Tingnan mo, ang demonyo nag-akusa sa kanila. Kaya sabi ni God, the Father, who told you that you were naked? Yun the accusing voice yun. Pagkatapos tingnan ninyo, gabos baga, tempted. Ngayon, ang kagandahan doon, may mga tao na tinintaran, pero di nagpadara sa tentasyon, kundi nilabanan. Kahit noong panahon ni Moses, okay? May mga kalaban sila Moses at mga Israelites. Itong mga Hudyo duman sa Egypt, nahalig na mga tugang ito. Anong ginibo ni Pharaoh? Kadimonyan ba ito o kabutihan? Kasamaan ba o kabutihan? Yung mga tao, inapi, anong ginawa ng Diyos? Niligtas baga ng Diyos yung mga Israelites through Moses. At nakinig si Moses. Okay? So yan mga tugang ang dapat ng na pag kita nangadji. Tingnan mo. So itong panahon na sila Moses talagang nadadaog. Anong ginibo nila? Nangadji. At nang nangadji sinda, ano na mga tugang na ano nangyari? Nanggana sinda. So in other words,
we will win through prayer. Kaya sa aga mga tugang magayunon na, sa aga nga lang di ako makapag-live pero nag-record na ako. Tapos sa aga, ang Santo Papa, Pope Francis, i-consecrate, okay, ang Ukraine at Russia. Alam mo, doon sa Second Secret of Fatima, sinabi ng mahal na Berhen, consecrate Russia. Pero hindi sumunod eh. Hindi sumunod yung mga, kahit yung mga pare yung mga obispo noon, hindi sumunod eh. Hindi sumunod eh. Tingnan mo, sabi nga yung meron ako na napag-alaman nung 911, may nagsabi na daw talaga yun eh. Pero alam mo, hindi naniniwala. Iyan ang problema. Kung hindi tayo naniniwala, tayo nagbibigay-bigayan, nagbubulag-bulagan, ganun din ang mangyayari sa atin. Okay? Mga kaibigan, babalik po ulit ang lingkod ninyo, si Father Boots. Pagkatapos ng mga paalala, ang oras mo niyan ay 46 minutos makalipas ang alauna ng hapon. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Kong Joey. Sulikan albay sa iyong inaksyonan. Mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan. Kapos niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIO, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medical, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan, mabukod na kongresista. Kong Joe. Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Nahahalit ka na na mawara ang gana kan sa imong karelasyon? Ninhuli ta nagluluyaan sa imong bedroom performance? Punan mo sa Maray, as in healthy lifestyle sa oral daw. Mag-ehersisyo, magkaon kimasustansyang pagkakan, tamang oras sa pagkaturog, likayan ang mga aktibidad na nagdadala sa imo ng stress. Asin mag-inom kitamang bitamina na para sa imo. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust, bako bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Mga momshi, popshi, ang kalusugan ng ating pamilya ay mahalaga. Lalo na pagdating sa ulam na paborito nila. Dapat malinis. Check. Masarap. Check. At caring-caring ng bulsa. Super check. Ang non-meat shop, mga produktong pasok sa panlasa ng masa. Homemade skinless longganisa, smoked longganisa, special premium longganisa, Bologna longadog, lumpia, hotdog, tocino, chicken, beef or pork meat, isaw, fish or squid ball, kikiam at marami pang iba. Bisitahin lang ang Nong Meat Shop, main office, Kapantawan, Legazpi City. Hanapin lang si Manoy Norman Embudo. Sa Nong Meat Shop, nakaparado ka na. Kikita ka pa! Fernan sa tuyang katuwang para sa kauswagan, digdi sa Segundo Distrito. Sa Segundo Distrito, board member na Fernan Imperial, Fernan Imperial. Sumat na sa serbisyo, Fernan Imperial, na kulang nag-iinibo. Mabuot humer ng tao, Fernan Imperial, servisyo sincero. National Legazpi, basta na siya na nagsilbi. Board member na, di
Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag James 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang power booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. James 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag James 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon at magpakailanman. James pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, James. Piliin ang Tatak James. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Every day sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang give them champion energy. Milo breakfast every day. Milo breakfast every day. Help champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at choco multi-sarap. Milo breakfast every day. Milo breakfast every day. Helps you jump start your day. Milo every day. Mag Milo breakfast every day with a balanced diet. Tabang para nutritious and breakfast. Tugang sa padagos kita sa tuyang programang Maray na Hapon at sa tunga ni pinag-urulayan kung paano ta madadaog ang demonyo sa tuyang buhay. Kasi alam mo, si Lucifer talagang naghahanap talaga ng paraan para tayo ay hulihin niya. Ano? Sabi nga ni Elder Anthony D. Perkins, sabi niya, Lucifer is laying traps and snares to catch the holy ones of God. Okay? Pero madadaog ta yan mga tugang. Sabi nga ni 5478, sabi niya, Amen po, Father Butch. Through prayer and fasting, mapapagtagumpayan natin ang devil po using in Jesus' name 3 times. Thanks po. God bless. Tama yan. Sabi man ni 1396, sabi niya, Diyos maray na hapon, Father Butch. Sana and to all listeners, dagdag tabi tabi nindo na may demonyo na news reporter. Okay. One day, inutusan ni Lucifer, so salong demonyo, ang sabi ni Lucifer, daig ka magbalik na daing darang bareta, tamang-tama, nagpahingalo so demonyo natong sa demonyo sa natong nadangog kang demonyo ang iwal ta dayta day panag sa panaagom niya o day panagsapna so agom niya. Okay, masapna ako pero daing gulayon. Sabi kan agom na babae, iyan ang demonyo, gulayon na ituro sa natong na ituon. Siya diretso uli kan demonyo perting nguya ang report kutan ang tao sa daga gutom ta ako kakanon ang demonyo baw. Ate Marcia. Okay. Sabi ni tataya no, importante talaga na sabi nga ni 2787 Father Butch, para sa kapanahonan kang Diyos makakanumpong man kita para sa iya from God. God is still in control. Iyan. So mag-ingat po kita mga tugang ta. Sabi nga ni Pope Francis, magayunon inita. Oning sa tuyang pinag-urulayan kasi manunugod ini sa ebanghelyo niyan na Webes, halis sa ebanghelyo ni San Lucas, kabanata 11 talata 14 hanggang 23. Iniho na pinalayas kasi ni Jesus ang demonyo sa pamagitan ng kapangyarihan ng Diyos. Yan. Sinabi ni Pope Francis na kung hindi natin babantayan ang ating mga sarili, tama yan ha, bantay natin ang ating mga sarili, dating lagi
ang diablo na mas malakas sa atin upang agawin tayo mula sa Diyos. Iyan naman talaga ang talagang layunin ng demonyo. Agawin tayo sa piling ng Diyos eh. Kaya nga sabi nila yung pag may mamamatay, yung last breath, alam mo dapat halimbawa yung may mamamatay, paligiran ninyo ng panalangin. Ano? At may nagbalita sa akin noon doon sa ospital. Alam mo, bago nalagutan ng hininga yung namatay, nakapag-amen pa habang nag-rosaryo. Yun na importante mga tugang kasi doon sa last moment ng tao, pinagpipili siya. Saan ko gusto magduman? Sa kuya o sa Diyos? Nasabihin kang demonyo. Ano? Pinagpipili. Ngayon, kung halimbawa talagang hindi ka talaga naman at home sa Diyos, ay pipiliin mo ang demonyo sa impyerno. Okay? Kaya alam mo, napaka magandang balikan nito mga tugang. Yung sinabi ni Pope Francis na bantayan natin ang ating mga sarili, ang ating mga isip, ating mga gawain, ang ating mga balak. Kasi kung hindi, malakas ang demonyo, agawin tayo. Yan po ang trap. Yan ang patibong ng demonyo. Una, sasabihin ng demonyo, sige, magpaka-busy ka, huwag ka na magdasal. Kasi busy ka, pagod ka na, hindi ba? Sasabihin ng demonyo, bakit ka pa magdarasal? Pagod ka na nga eh. Alam mo, kasuhapon, nilabanan ko yan. Kasi nga, pagod din ako kahapon eh. At pagkatapos ng alas 6, mayroon kaming holy hour. Alam mo, sabi ng demonyo sa akin, pagod ka naman, Father eh. Total, nagmisak ka pa, ganito. Magpahinga ka na. Anak ko, ang ginawa ko, alis ka nga, demonyo. Pumunta ako sa chapel, nagdasal kami, nag-holy hour ako. Yun. Alam mo, ganun ang gagawin sa ng demonyo. Maging abala ka, magpakapagod ka, at dahil pagod ka na, total pagod ka na, huwag ka na magdasal, matulog ka na lang. Yan ang gagawin. Okay? Alam mo, be careful with B-U-S-Y. Bakit? Anong ibig sabihin ng B-U-S-Y? Being under Satan's yoke. Yan. Alam mo, yan ang gigibo ng demonyo. Magpakabisi ka. Magpakapagod ka sa bakay ng magtrabaho ka na magtrabaho. Hayaan mo yan. Okay. Anyway, Manaysol, medyo tapos matatapos na tayo, Manaysol. Okay, sandali. Nagtaapos si Manaysol. Manaysol, good afternoon. Patapos na tayo, may 2 minutes na lang kita. Father? May 2 minutes na lang kita. Sabi baga, mag-share naman po ako, no? Yeah. Sabi baga sa Biblia, magsilapit kayo sa Diyos at siya'y lalapit sa inyo. Santiago 4:8. Okay. Tama yan. So anyway, magsilapit tayo sa Diyos kasi ang Diyos ang siyang makapangyarihan. But anyway, Naisol, medyo tayo, kapos na tayo sa oras, sa next time Giray, mag-upload ka tabi, Giray, iyo. Thank you very much, Naisol. Kapos na kita sa oras. Thank you. Okay. Anyway, mga tugang, yan ang importante, Sana tapos na kita sa oras, at sana kami ay nakapagbigay sa inyo ng lakas loob na sabihin nga natin, ayaw magpatalo ang demonyo, pero matatalo pa rin siya dahil ang Diyos ay makapangyarihan. Sabi nga ni Marian, sa dying daw dapat talaga help them through your prayers sapagkat aagawin sila ng demonyo. Okay? So ayun mga katugang, magpangajit na kita ganun ta sa kagurang na natabangan kita sa pamagitan ni San Miguel Arcangel. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay galawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. So pinawasyan ng Diyos ay pinagmamakaawa namin sa iyo. At ikaw, prinsipe ng mahukbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat na malulupit na spirito na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalan ng
Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, Diyos mabalos po sa inyong gabos sa naginanyog ng programang Maray na Hapon. Sana po ilayo tayo sa kademonyuhan. Ilayo tayo sa demonyo. Ilayo natin ang ating mga sarili sa masama. At tayo ay magpailalim, okay? At magpahari sa Diyos. Maraming salamat po. Ito po si Father Butch Mobase at abangan ang susunod na programang Usapan Pamilya ni Kuya A. We stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves. Bear Brand Jr. para sa 1 to 3 years old. Available sa 420-gram pack. 189 pesos lang suggested retail price. Bear Brand Jr. para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 115 series 2021. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Sinimorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Initabi si Kapitana G. Samaromobio, ni Kanablang Bulod Pidoran Albay. Idi sa mga kabubuldanin Pidoran, pirmi kaming pinagbisita ni Congressman Didi Cabredo. Tinuruan niya kan mga tao idi na maghigos, magtaranom, tanganing magkakaayuning pagkaon. Kantugon samo ni Kong Didi Cabredo, idi magpara asa sa gobyerno. So mga kababaihan, tinabangan niya nin pagkakaayunin kapital para magkanegosyo. So mga asawa nin kababaihan, tinabangan man niya na magkatrabaho. Payaba kami ni Kong Didi Cabredo, kaya payaba mo man siya. Serbisyong progresibo sa tercer distrito nin probinsya ni Albay. Yaon na si Nonoy, Nonoy Cap Salceda. Padabaan kang tao, si Adrian Salceda. May puso sa pagserbi, totoong matinabang. Digdi sa Pulangi, kay Nonoy Cap Salceda. Digdi sa Pulangi, Salceda, sa kalusugan, sa edukasyon, sa turismo, agrikultura, sa infrastruktura pa. Nonoy Cap Bistado na mahigos na servidor, malalao man yan si Adrian. Yaunaan sa tuya mahatotin, pag-asenso asin, ayuda pa sa mga negosyante, mga trabahante. Si Nonoy Cap, yaon permit, tatabanganan kabataan ni Nonoy Cap Adrian. Digdi sa Pulangi may progreso, digdi mapuunan pag-asenso kay Nonoy Cap Adrian, Adrian Salceda. Bulan na ning Marso, panahon na naman ng mga kasulo. Uya ang mga importanteng tips para makaligay sa kasulo. Halion ang mga bagay na pupwedeng pagikanan nin kasulo sa harong. Itapok ang mga papel na daig kaipuhan asin iba pang bagay na madaling duktaning kalayo. Itago ang posporo o lighters sa mga lugar na daig pupwedeng makua umaabot kan mga aki. Ini dahilan ta makakawatan ang mga ini asin maging mitsanin kasulo. Ang fire prevention tip na ini, hatod sa Indo, kang Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, DPWH Regional Office 5, asin kan stasyon na ini. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 2:05. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ipapairarom sa assessment kan Department of Interior and Local Government ang gabos na 41,000
906 na mga barangay Anti-Drug Abuse Council sa enterong nasyon poon sa Abril. Gusto ni DILG Secretary Eduardo Año na maaraman kung areglado pang ipinapasunod o na ipapasunod ang anti-drug activities sa indang nasasakupan na lugar. Idinagdag pa man niya na nasa kritikala ang papel kan badak sa diskarte kan gobyerno sa paglaban sa illegal na droga sa komunidad. Sa iyang orden sa DILG Regional Offices, sinabi ni Anyo na kaipuhan na ma-assess maski 93% kan badak sa indang lugar. Yan ang pang 2:00 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa